Sa gitna ng pabago-bagong presyo ng langis at tumataas sa bilihin, dumarami na ang mga Pinoy na naghahanap ng mas matipid at praktikal na alternatibo sa mga gasoline at diesel-powered na sasakyan. Malaking ginhawa raw kasi at menos gastos ang inihahain ng mga bagong electric vehicle na patok ngayon sa merkado. Kaya naman ang QSJ Motors, ipinasilip ang kanilang portfolio ng new energy vehicles sa isinagawang QSJ EV Tour sa SM City Clark itong katapusan ng Hulyo. Hatid ng QSJ ang mga sasakyan para sa iba't ibang mobile needs. Sino-showcase ng QSJ, hindi lang for family or for personal use. Kinikater din namin yung mga logistics, ayan. So makikita niyo yung mga bow. So meron din tayo Linksys na cargo van. Para sa urban driving, may 4-seater electric hatchback na Focar Bestune Pony V2 ang QSJ. Madali itong imaneho sa masikip na kalsada at parking spaces at may driving range na up to 222 kilometers sa isang full charge. Kung family car naman ang hanap nyo, nariyan ang Focar Bestune Joy 03 na nakatutok sa comfort, space at maaasahan din sa mas malalayong biyahe. Marami itong features at systems na swak para sa city at highway driving. Kung pang negosyo naman ang hanap, may EV brands din ng QSJ Motors. Isa na rito ang Bowcat Closed Van, isang fully electric light commercial van na angkop para sa courier services, e-commerce deliveries at cold chain logistics. Garantisadong ligtas sa init at ulan ang mga kargamento dahil sa maluwag at enclosed compartment nito. May drop side variant din ito na nakatuon sa mabilis sa pagkakarga at pagbaba ng mga produkto, construction materials at iba pang kagamitan. And finally, isa rin sa mga tampok sa kanilang lineup ang electric wheeling Linksys cargo van na sagot naman sa lumalaking demand sa logistics, warehousing at delivery services. Ayon sa QSJ, isang malaking bentahe ng paglipat sa EV ay ang pag-iwas sa unstable na presyo ng petrolyo bukod pa sa pagiging eco-friendly nito. Nararanasan naman natin ngayon, hindi na or unpredictable na ang mga gas prices natin. So ayun, mas renewable energy kasi, mas okay siyang gamitin. All of our electric vehicle units are using lithium-ion phosphate po. So ito, yes, standard sa lahat ng most of the electric vehicles gumagamit na itong technology na to kasi mas safer siya, especially sa environment natin dito sa Pilipinas. Para naman sa mga nag-aalinlangan, handa raw gabayan ng QSJ Motors sa mga motorisang nakasanayan ng tradisyonal na sasakyan para mas maunawaan ang pakinabang at benepisyo ng new energy vehicles. Yes, understood naman, especially sa Pilipinas, medyo adjusting pa tayo when it comes to electric vehicles. So hindi pa lahat knowledgeable when it comes to electric vehicle. So yung mga units naman natin, they are allowed or pwede sila i-charge sa mga outlet natin, sa mga bahay. Sa mga 220 outlets lang pwede sila. Yeah, may freebies tayo for Pony, Bow, tsaka Linksys. Meron silang mga free portable charger. So yun pwede siyang isaksak lang. When it comes to questions, pricing, ngayon, available po yung mga sales natin to accommodate yung mga pricing natin. Sa mga nais kumilatis sa new energy vehicles, panahon na para bumisita sa QSJ Motors at pumili ng mga EV na low maintenance, menos gastos at environment friendly pa. Nagpapatuloy ang QSJ EV Tour sa SM City Clark hanggang August 9. Yung pinagmamalaki namin, we have a broad range of lineup namin from affordable EVs up to luxury lineups. Meron din kami for businesses. Actually, meron kami for FAW naman, electric cargo or electric truck yun. Come join us dito sa QSJ EV Tour. So, sa SM Clark from July 31 hanggang August 9. Ayun po. So, we have our branches here in Angeles, our main. We have also in C3 Caloocan. We have QSJ Davao. Also, we have QSJ in Cebu. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.